Hi guys! Good morning sa inyong lahat. So, nandito ako sa yard namin, sa harapan namin. Masarap pakinggan ng huni ng ibon dito. Minsan mga naghahabulan sila, naglalaro, nag-aaway. Ito yung ano namin, oh. Ang ganda niya. Kaso lang, annual to. Kapag winter, mamamatay na siya. So, papalitan na naman namin. Ito yung hiningi ko dun sa sa pamilya ng asawa ko, Reinhardt family. Ang ganda niya. Kaso lang kinuha ko to, malapit na siyang mamulaklak, kaya parang hindi maganda yung tubo niya. Ito naman, perennial siya, babalik siya next year. Tapos ito yung strawberry ko. Pink yung kulay niya. Yung iba nakikita ko kulay, kulay puti. So ito, pink yung variety niya. Tapos ito yung mga tinanim ko. Ito, kakatapos lang mamulaklak. Next year naman sila mamumulaklak. Ito yung sinabi ng asawa ko na bunutin ko na daw kasi wala nang pag-asa. Tapos sabi ko, wag mo munang bunutin. Ibubunutin niya na sana. After ilang biglang sumulpot ito. Ayan, sabi ko, tingnan mo, buhay na buhay naman siya. Ito yung malunggay ko. Sagana siya ngayon, malusog siya ngayon. Ayan, namulaklak na yung namulaklak na yung bougainvillea ko. Dito sa Amerika, mahal ang bougainvillea kasi sa tropical lang to. Mahal din yung sampagita. Kaya natutuwa ako, nagkaroon ako ng ganito. Kaya nainog na siya. May harvest na ako. My goodness. Tapos ayun pa. Ayan pa siya, oh. Malapit na din ako mag-harvest. Pang second harvest ko na to, itong ang talong. Ayun, may hinog na din siya. Malapit na yan. Ayan, may mga talong. Ayan pa. Ayun pa. Ito, pangalawang na to. Pangalawang harvest ko na din. Ayan, ang ganda ng kamatis ko, oh. Oh, diba? Mahinog na siya. Nagkaroon na ng mga seeds yung mga rangga. Ayan, oh. Para next year meron ulit ako. Ito yung mga sinya ko, oh. Ito yung envy sinya. Neon green siya. Ayan. My goodness. Ayan na. Ang daming mga ibon dito. Ayan. Ang sarap naman pagmasdan kapag ganito ang garden. May mga bulaklak. Ito maganda din siya, blue. Tingnan niyo yung puting eggplant ko. Dalawa siya. Ayun pa yung isa. Ito pa yung isa. Hindi ko alam kung bakit parang nag-green siya. Parang matigas na siya. Hindi ko na lang siya kukunin. Ayan, malapit na yung aking burgundy okra. My goodness, my burgundy okra. Ito yung mga sili ko.
guys, welcome back to my channel. So, today ay Thursday. So, yung asawa ko ay nag-off ng 10 AM. So, pwede pa kaming pumunta at humabol sa flea market. Na-open siya ng Thursday. Pang second time ko pa lang dito pumunta kasi kapag Monday to Friday, laging may pasok yung asawa ko. So, ito na siya. Ang daming Thursday lang siya nag-off. Yung isang flea market, Thursday lang siya nag-open. Yung isang flea market, ang open siya ng Saturday at saka Sunday. So, madalas kami doon. So, dito pang second time lang namin pumunta. Ayan. Mas maganda dito kasi mas maraming mabibiling mga dito ko rin nakita yung orange na pakwan. Sana makakita ulit ako. You wanna try the orange watermelon? Yeah. Lagi naka-face mask kasi pinapaalis na ngayon yung mga hindi naka-face mask. So, ganito ang flea market dito. Ayan, parang Pilipinas din. Ito yung shaving Those were 2 for $5 at Walmart. Remember? Yeah. So, 200. Pwede dito, pwede dito. So, mas maganda dito tayo. Ayan, marami ditong mga honey. Slim Jim. Yup. A lot of them be old. Look. You got vegetables? You think you threw it in the trash. She's sitting in her car waiting. Because it's hot. So, dito parang mga naka-tent lang. Ayan My goodness, binibilad nila yung pakwan. Ayan ang gaganda na. The whole trailer is for sale right there. $3 a small basket. Ayan, may makakita kang mga halaman. Look, there you're missing a whole bunch of. Yeah. Watermelon. Tomato. Banana leaf rolled up. Oh yeah. $2 libras? How much is this? $2. $2. Oh, sí. Sí, si quieres, Ya. no me enseñó a ver si le ha sacado. Sí, sí. Oh, sí, sí, pero nada más que eso. ¿Cómo la libra? A 3.50. Deja 3, digo 3.
That one looks better. Ayan o. Look at this, baby. That's beautiful. What, this short? This one. This shirt is. That? Yeah, but No, that is a romper. romper. That look like one. Chicharon. Chicharron? Yeah. Yes. Baby, that one got the skin attached. We want to buy one like this. Yeah. So sila lang ang nakapayong. Halos lahat ng tao dito parang hindi sila nagpapayong. So that's it? Yeah, this is the goyabano. This is dragon fruit. Yeah, 2 for 5, 5 for 10. This one 3 pound for $10, 1 Long pound gone. $5. This is a dragon fruit too. Huh? Oh, there is a Jackfruit. jackfruit. Okay, ตัวนั้นหย่องเป็นทั้งมีอันเฮ็ดเอาออกมากัน Ayan oh, may jackfruit sila. How much is the guyabana? Hindi ko alam. Yung ano, sugar cane. Thank you. Filipino, don't she, over there? No. กินได้ไหมเอ้ยหยุดกินมันก่อนทำไม Asian. Bubble tea, egg roll. What we May gonna ice cream din sila oh. Ito yung gusto ano, humingi ng recipe ko ng ice cream. May ice cream din sila. Remember him and a truck like this for you think? Come in and how many hours? Is Magliligpit it na the whole sila day oh. or? How, can I ask how much the fee? So sila yung ano, How many ones you got on you? Tomorrow? So I gotta go prepare. ayan nagliligpit na sila. Come this way. Yung kanina, yun yung gustong humingi ng ano ko, ng recipe ng ice cream. Ng cherry ice cream. Kasi wala pa pala sila recipe. Ng ganon. Marami na silang ibang flavor, pero medyo hindi ako satisfied sa lasa niya. Matabang siya na parang matubig. Yung gawa ko creamy talaga. Ayan o. I don't like that. I think they're down there. Bibili kami ng peach. Gusto ko ng peach. Ayan, nakaalis na silang lahat. Kami na lang nandito. Kaya lalayas na rin kami. Oh, nung ano kanina, sobrang dami. So, ito yung nabili namin. Quesadilla. Beef quesadilla. Tignan nyo. Burger siya. Watermelon. Tapos ito siya. Mini hamburgers. Yeah. Oh, ang ganda nito. USA. USA. Cupcake sila. Ang galing nila. So, nandito kami ngayon para mag-prepare ng mga gagamitin para sa 4th of July. Bibili ng steak at kung ano-ano pang mga pagkain.
Ito yung favorite ko. Cherry. Sana magkaroon ako ng puno. Ganyan. Gusto ko yung black cherry. Tapos ito, Gatorade. Kukuha siya ng cheese. Getting bored. Oh, that's alcohol in there. That's alcohol. Oh, it's only 15%. You ought to try. Alcohol to. $3 each. Ang cute naman. Tapos ito pa. Choco chiller. Tapos ito, ano to? Sour apple chiller. Tapos ito. Peach chiller. Ganyan na. Ang cute. Forgot we got. Gearing up for this 4th of July celebration. Summer na summer ngayon. Scorching hot, 90 degrees. 90 degrees. Natatawa yung Oh, ano. that's just the same as. Grabe, sobrang init. Thank you so much for watching my video. See you again. Bye-bye. Sobrang init.